What's up mga kakitis? Hello and welcome back to my channel. Ayan, I hope you guys are staying safe dito sa coronavirus pandemic. Huwag po kayong mag-alala. Let's just hope and pray na sana po matapos na po lahat itong mga crisis na pinagdadaanan natin. Today, meron po akong isang DIY video para sa inyo. Alam ko na marami sa atin ay nag-i-stay lang sa bahay katulad ko. So, dito sa Minnesota, extended yung aming stay home order until May 4th. So, ngayon, talagang work from home lang kami at talagang sobrang nahihirapan na rin po ako na maghanap ng mga pagkakaabalahan at mga gagawin. Kaya naman, naisip ko na mag-start na gumawa ng mga Hello Kitty-inspired DIY projects dito sa aking YouTube channel. So, yung unang project na gagawin natin, gagawa tayo ng Hello Kitty-inspired pencil case holder out of a recyclable plastic cups. Ayan. So, kung gusto nyong malaman guys kung paano ko ginawa yung aking Hello Kitty-inspired pencil holder, just keep on watching. Bago tayo pumunta doon sa pinaka-video, gusto ko munang mag-shoutout dito sa mga following people, ganun. Dito sa mga subscriber ko. So, nagpa-shoutout sila dito sa channel ko. Pasensya na rin po kung medyo natagalan. Kung bago natin nagawa tong mga shoutouts again, kasi nga naman, syempre, before, busy tayo, pero ngayon marami tayong time. So, pasensya na rin po kung hindi ko mapupronounce ng tama yung pangalan nyo. Patawarin nyo po ako, tao lang. So, number 1, si Maureen Gonzalez. Hello. Hello rin kay Mary Chris Ramiter Bumatay. Pinapabati niya pala yung asawa niya na si June Carlo Bumatay. Hello rin kay Marnelly Bantas, kay Met Child Marie Ray, kay Wright Cebuwa, at gusto ko rin mag-hello kay Tita Mirna Vergonio. Ayan. So, one of this day, makikita nyo siya dito guys sa aking YouTube video. Abangan nyo lang yan. And then, meron akong isang kaibigan na bago lang siya dito sa YouTube world. Pangalan ng kanyang YouTube channel is Pinay's Cooking Diary. So, sobrang sarap niyang magluto guys. Sana supportahan nyo yung kanyang YouTube channel at doon kayo makakita or kung gusto nyong makakuha ng mga recipes kung paano magluto ng mga Filipino delicacy. Ganon. Cuisine. Filipino cuisine and delicacy. Punta lang dun kayo sa YouTube channel na. At kung hindi ko nabanggit yung pangalan nyo dito sa shoutout na to guys, pasensya na, or dito sa video na to, I promise na next time na gagawa ako ng video, I'll make sure na mababanggit ko yung pangalan nyo. And ayun lang guys, and then let's jump to the video. So, ito yung mga kailangan natin sa project na to. Siyempre, kailangan natin yung ating recyclable na clear glass. Cut out ng head ni Hello Kitty. Ayan, ginupit na natin siya. Kailangan rin natin ng contact paper pero hindi naman masyadong marami. So, mga ganito lang kalaki yung kailangan natin. Yung saktong-sakto lang para ma-trace natin yung cut out na pinarint natin. Kailangan rin natin ng tape, glue gun, etong decorating na diamond wrap, ganyan yung itsura niya. Glitter glue. Kailangan rin natin ng paint. So, pwede kayong gumamit ng acrylic paint, guys. Kahit na anong klase, pwede siyang matte acrylic paint. Kung gusto niyo naman yung multi-surface. Basta, tatlong kulay yung kailangan natin. So, isang kulay puti, kulay pink, at saka kulay yellow. Gagamit rin ako ng multi-surface na mga markers. So, kailangan natin ng black, kulay puti, at kulay yellow. Pero kung wala kayo nito, pwede rin naman kayong gumamit na lang ng mga acrylic paints. So, kailangan nyo na lang magdagdag ng kulay itim doon sa acrylic paints na gamitin nyo. Siyempre, ballpen at gunting, kailangan din natin. Alphabet stickers, pero optional ito. Wala akong paint palette, so ito na lang paper plate yung gagamitin ko guys. Kailangan natin ng mga paint brush, tsaka ito syempre yung baso lang ng tubig. Lastly, syempre kailangan lang natin ng paper towel para hindi madumihan yung ating pinaka-table kapag nag-start na tayo ng project. So, yung unang dapat natin gawin guys, kukuhanin lang natin yung ating contact paper at saka yung ating ulo or yung head ni Hello Kitty, tapos iti-trace lang natin siya dito. So, kailangan nyo ng dalawang ganito guys. Okay.
So, after nating i-trace, gugupitin lang natin ito. So, eto na yung contact paper na ginupit ko, guys. Ayan, yung pinaka-design ng ulo ni Hello Kitty. Tapos, yung sunod natin gagawin, kukunin natin yung ating clear glass. Tapos, ididikit lang natin ito, guys, doon sa ating pinaka-clear glass. So, ito para siyang stickers. Kailangan lang natin siyang tanggalin. I-open. Tapos, ididikit natin yung isa sa loob. Ayan. So, ang pipiliin ko na spot yung dito sa may bandang taas. And then, yung isa, ididikit naman natin siya dito. Parang ipapantay lang natin kung saan yung una natin dinikit. Tulad na. Gagawin ko lang, guys, din papakita ko sa inyo kung ano yung itsura after. So, ganito yung magiging itsura niya kapag nailagay na natin yung contact paper sa labas at saka syempre doon din sa loob ng ating clear na plastic glass. Now, ang second step na gagawin natin, pipinturahan lang natin ng kulay puti yung pinakaloob nitong ating clear glass, guys. So, kuhanin natin yung ating palette. Tapos, syempre, yung ating paper towel. At saka yung ating kulay puti na paint. Ayan. So, pipinturahan lang natin ng buo yung loob niya. Kailangan nyo siyang i-double coat, guys, para maganda siyang tignan sa labas. Yung talagang walang mga streak, tsaka yung tipong mga walang siwang. Tatapusin ko lang yung pag-paint nito and then papakita ko sa inyo yung itsura after. Okay. So, guys, ganito yung itsura after natin pinturahan. Actually, gusto kong patuyuin muna siya and then i-finish up ko yung loob para maging mas smooth yung labas. Tapos, eto, yung nakikita nyo na to, dito ko nilagay yung contact paper doon sa pinakamukha ni Hello Kitty. Hindi nyo to kailangang pinturahan actually, pero just make sure lang yung mga edges niya may pintura. Now, yung next step naman na gagawin natin is lalagyan na lang naman natin siya ng tape. Ganyan. So, parang gagawa tayo ng mga stripes. Ayan, so alternate lang dapat yung gawa. And then, gagawin natin yun hanggang dun sa pinaka-tok-tok. Tatapusin ko lang to, guys, and ipapakita ko sa inyo yung itsura after. So, after natin lagyan ng tape, guys, ganito na yung magiging itsura niya. Tapos, ngayon naman, ang gagawin natin, pipinturahan natin yung mga hindi natin tinakpan ng tape ng kulay pink na paint. Kakailanganin natin siyang i-double coat para wala siyang mga streaks na ganyan. So, tatapusin ko lang itong pinturahan and then papakita ko sa inyo yung itsura after. Ayan. So, after natin pinturahan yung kulay pink na strips, papatuyuin lang natin siya, guys. So, make sure na tuyong-tuyo bago natin gawin yung next step. Okay. So, kapag tuyong-tuyo na yung ginawa natin or yung pininturahan natin, ang next step na gagawin natin is tatanggalin na natin yung mga tape. Ayan. Naghugas na rin ako ng kamay kasi medyo marumi na yung kamay ko. Pintura ako ng pintura kanina. So, ayan. So, tatanggalin lang natin yung mga tape. Kung may mga streaks na ganyan, guys, huwag kayo mag-alala. Kuha lang kayo ng cotton buds. Tapos, isawsaw nyo siya sa tubig. Isawsaw talaga. And then, madali lang naman yan tanggalin.
malilinis naman siya para maging pantay na pantay yung inyong ginawang mga stripes. So, ayan na siya kapag natapos. May mga rough edges pero huwag kayo mag-alala kasi yan naman natin ilalagay yung glitters later on. Lalagyan natin ng glitter yung pinaka-line niya. Ayan, para i-separate yung ating kulay puti at yung kulay pink. Pero bago natin gawin yon, dito sa pinakababa, ilalagay muna natin yung ating diamond na design. So, paikot lang siya na ganyan. Susukatin natin at gamit yung ating glue gun, ididikit natin siya. After nun, ipipill off na rin natin yung ating pinaka-design ng mukha ni Hello Kitty sa parehas na labas at loob. So, dahan-dahan lang guys. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Oops. Sabi ng dahan-dahan lang. Okay lang yan. Ayusin na lang natin mamaya. Yep, so ganito yung magiging itsura niya. Lilinisin ko lang yung edges and guys, lalagyan ko lang to ng kulay pink na paint ulit para maayos ko yung pinakamukha ni Hello Kitty and then papakita ko sa inyo yung itsura niya after. There you go. So, ganyan na yung itsura niya. And then, after nun, gamit yung ating mga all-surface marker, ili-layout lang natin yung pinakamukha ni Hello Kitty. So, gagamit ako ng kulay puti dito. And then, yung mga whiskers niya, kulay black. Tapos, yung mata niya, kulay itim din. Tapos, yung ilong niya, kulay yellow. There you go. So, ganyan yung magiging itsura niya guys after natin i-trace yung kanyang mukha using those all-surface marker. Tapos ngayon naman yung gagawin natin, yung mga lines niya, yung mga rough lines talaga. Ayan, so lalagyan natin siya ng glitter dito. Ayan. So, after natin siyang lagyan ng mga glue or lagyan ng glitter glue yung mga lines niya, yung final step naman na gagawin natin, syempre, i-customize lang natin yung ating ginawang pencil case holder. So, gamit yung ating mga letter or yung mga letter stickers, syempre, lalagyan lang natin siya dito ng letters H and K. Ayun na yung itsura. I think ang gagawin ko, ididikit ko siya ng glue gun kasi hindi siya masyadong dumidikit. And then, naayusin ko lang yung mga edges nito kasi parang meron siyang nasirang konti na glitters. No, dinidikit ko yung aking mga letters. Ayan guys, at ito na yung final product ng ating pencil case holder. Ayun guys, hopefully nagustuhan nyo itong ginawa ko na Hello Kitty inspired na pencil case holder out of recyclable plastic cups. Kung gusto nyo pang makakita ng more videos like this, please comment below. And kung meron kayong mga ideas kung ano yung mga DIY projects na gusto nyong itry ko dito sa channel ko, please mag-comment din kayo guys and itatry ko na gawan siya ng paraan at makapag-create ng mga DIY projects out of your recommendation. Thank you so much doon sa mga hindi nagsasawang manood sa akin kahit na hindi ako ganun ka-active dito sa YouTube world. Ayan guys. So, thank you sa hindi sawang panonood. And hopefully na nagustuhan niyo itong mga ginawa kong videos. And kung hindi pa po kayo nagsusubscribe at first time nyo nanonood dito sa channel ko, please subscribe to my channel. Follow me sa aking mga social media account
at Instagram at Pinay Cammy, and please do like my official Facebook page. It's called the Pinay Cammy Official on Facebook. And yun lang guys, please subscribe to my channel, click like, and I will see you on my next video. Bye!